We're going to unbox. Meron na naman tayong parcel. Ano kaya ito? Garbage bag. Garbage bag. Garbage bag lagi. Small bag. Para saan nga bag? Belt bag lagi ni. Ano ba ito belt bag? Gimana? Mas bright siya tingnan sa camera, pero sa original is ano siya. Hindi siya masyadong bright color. Meron pa siya dito bulsa. Yan, tatlo ang compartment. Itong pangatlo is bag din. Ano na? Parehara na sa imong nakalisaw na. Parehara rin no? Masa ni? Namta nag-charger? Oh, saba? Headset. Body bag. Body bag tawag ganyan. Body bag. Mas gamay siya no? Tatlo din ang kanyang compartment. Meron siyang charger. O, saan eh? Para saan eh? Charger? Wala ko cable na. Pwede. Nga na yung suit. Ano USB man. Dayon. I don't know the usage of this one. Yan. Meron pa. Uy, sombrero. Sombrero kayo. Cup. It's a cup. It's navy blue. Black. Akalain mo nga naman. Diba? Dalawang cup. Isang small na trash bag. Body bag. At belt bag. Sa halagang 256. Thank you for watching.